Sa ibayong dagat po, Brazilian President Jair Bolsonaro sinugod sa ospital dahil sa chronic hiccup o sinok. At hindi bababa sa 17 individual patay sa gumuhong hotel sa China, si Joy Salamatin sa sentro ng mga balita. Posibleng sumailalim si Brazilian President Jair Bolsonaro sa emergency surgery kasunod ng di matigil na pagsinok. Nilipat siya sa Sao Paulo Hospital para isailalim sa ilang test dahil sa chronic hiccups. Partikular na titignan ang posibleng intestine obstruction. Bago nito, nakapag-tweet pa ang account ng Pangulo at sinabing babalik din siya agad kung loloobin ng Panginoon. Magugunitang noong 2018, sinaksak sa tiyan si Bolsonaro sa gitna ng kanyang pangangampanya. Sa ibang balita, 17 ang patay sa pagguho ng budget hotel sa China. Kabilang sa tinitignang sanhi ng pagguho, ang pagbabagong ginawa ng property owner sa gusali. Daan-daang responders ang tumulong sa search and rescue operation. 6 ang nailigtas ng mga otoridad. At sa Rome, binigyang buhay ng French artist na si Olivier Grosseteste ang lost Michelangelo floating bridge sa Tiber River. Inspired ni Michelangelo ang Renaissance building na nasa 18 metro ang taas. Ginamitan ito ng 3 helium-filled balloons na may 6 na metrong diameter bawat isa. 16th century pa nang umusbong ang ideyang ito ng atasan ni Pope Paul III si Michelangelo na gawin ang floating bridge. Manghang-mangha naman ang marami dahil nagawa na ito. Joy Salamatin para sa Bayan.